Programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Here we stand, united by one mission, sharing dreams within our hearts, filled with hope to carry out the mission, moving forward, achieving the goal. We are dreamers, full of wisdom, through nations bright and excellence, we will grow. We are believers, blessed by faith, from the humble beginning we've been strong. Aim high, heaven San Fernando, let the world see your star shining through. Soar high, heaven San Fernando, till you reach the peak of your dream. The beaming torch of wisdom, we pledge to uphold the mission and vision, the noble act to serve and guide with inspiration, in the hearts and minds of the young generation. We are dreamers, full of wisdom, through nations bright and excellent, we will grow. We are believers, blessed by faith, from the humble beginning we've been strong. Aim high, the San Fernando, let the world see your star shining through. Soar high, heaven San Fernando, till you reach the peak of your dream. Soar high, heaven San Fernando, till you reach the peak of your dream, of your dream, of your dream. Aim high, heaven San Fernando, let the world see your star. Sa iyong kamay pinagtagubilin, kayamanang bigay ng Diyos, isang gabay sa kanilang pagkamulat, upang harapin ang hamon ng bukas.
pantay-pantay. Kabataang paslit man kung ituring, ipapadamang higit ang pag-ibig namin. Ano man ang panganib, ano man ang unos, inintuwa ang tungkulin, tutok din ng lubos. Ating pagbuklurin ang ating puso't damdamin, mga guro at magulang, gabayan ng bawat kabataan. Katuwang natin ng sambayanan, disiplina tanging kailangan, kaakibat at kaagapay, ang eskwelang lagi umaalalay. Sa Diyos dumalangin, lakas ay gamitin sa pagbuo ng isipan sa bawat kabataan. Ating pagbuklurin ang ating puso't damdamin, mga guro at magulang, gabayan ng bawat kabataan. Bawat kabataan. Magandang buhay mga minamahal naming mga mag-aaral, kapwa guro, magulang at sa lahat ng mga nakasubaybay dito sa ating programa. Maya Pagat Panapon Fernandino. Ito ang inyong lingkod, Sir Kelvin L. Tolentino, guro sa Information and Communication Technology High School. Paggrasyang katpanapon po kaya kayungan, karing sabilang makaramdam at manalbe king CLTV 36 at king Facebook page na Niting Estasyon. Magandang umaga din po sa ating mga kasamang dalawang punong guro sa ating sangay ng syudad ng San Fernando. Ako po si Ma'am Ana Maria Del Rosario, guro sa Maintis Elementary School. Narito na tayo sa pangatlong episode ng Fernandino Plus, New Life Skills Program for Junior and Senior High School. Ano nga ba ulit ang layunin ng programang ito, Ma'am Ann? Tunguhin itong gabayan kayong mga mag-aral sa Junior High School at Senior High School. Pangalawa, upang turuan kayo ng mga kakayahang magagamit ninyo sa inyong buhay o yung tinatawag nating life skills. At panghuli, magtatampok din ang programang ito ng mga episodes na inilaan upang kayo ay matulungan sa inyong mga aralin, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Tumutok lamang at samahan nyo kami sa isang oras na puno ng praktikal na kaalaman. Welcome sa Fernandino Plus, Life Skills Level Up, Episode 3 na kung saan Kayong mga kabataan ng bida, kabataang handa sa anumang pagsubok sa buhay. Noong nakaraang Webes, tinalakay ng ating mga kasamahan ang paksang Making Connections, Seeing Patterns in Life's Experiences as Basis for Better Decision Making. tama, Sir Calvin. Binigyang tuon ang mga sumusunod. Una, ang kahulugan ng pagpapasya o decision making, ang mga uri at mga kahalagahan nito. Pangalawa, ang mga hakbang sa pagpapasya. At ang panghuli ay ang pagpapalawig ng kakayahan sa pagpapasya. Sadyang napakahalaga na isabuhay ang natalakay na 4 M's of better decision making. Una, makinig at magbasa. Pangalawa, magmasid. Pangatlo, magtanong o to seek for advice. At ang pang-apat, mag-ugnay o gumawa ng mga connections na mga mangyayari. At para sa ating talakayan ngayon, may kaugnayan pa rin ito sa ating paksa. Sigurado ako na ito ay napaka-interesante at lubos na magagamit ng ating mga magigiting na kabataan. Atin nang ipakilala ang ating dalawang kasamang masisipag na punong guro na nagmula sa ating sangay ng siyudad ng San Fernando, Ma'am Ann. Yes, Sir Calvin. Nais kong ipakilala ang aming maabilidad,
mabait at masipag na punong guro ng Maimpis Elementary School, walang iba kundi si Ma'am Lourdes Eusebio. Magandang hapon po, Ma'am Lu. Isang mapagpalang hapon sa inyong dalawa, Sir Kelvin at Ma'am Ann, at sa lahat ng mga batang Fernandino na nakatutok ngayon sa ating istasyon. Ang aming magaling, matulungin, maaruga na ina ng Information and Communication Technology High School, walang iba kundi si Ma'am Claire Yumol. Maya pagat panapon po, Ma'am Yumol. Maya pagat panapon mo rin, Sir Kelvin, Ma'am Ann, Ma'am Lu, at karing makatutok king CLTV 36 at king Facebook Live ng istasyon. Ano nga ba ang paksang tatalakayin natin ngayon, Ma'am Lu? Ito ay ang tamang paggamit ng social media. Kaya nga, Ma'am Claire, talaga namang dapat natin bigyang halaga o pansin ang dapat at hindi dapat gawin sa paggamit o pamantayan para sa ating paggamit sa social media. Ang ating pag-uusapan ay patungkol sa social media etiquette. Ano-ano nga ba ang ating pamantayan para sa paksang ito? Una, may papamalas ng mga mag-aaral ang kanilang pag-unawa sa kahalagaan ng social media etiquette. Pangalawa, na isasabuhay ang mga angkop na pamantayan sa virtual community. At ang ikatlo na isasagawa ng mga mag-aaral ang wastong paggamit ng social media sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Maraming salamat po, Ma'am Claire and Ma'am Lu, sa pagbabahagi ng mga pamantayan na ating inaasahan sa ating mga mag-aaral. At bago tayo magpaalam sa unang bahagi, nais namin na kayong mga mag-aaral ay aktibong makilahok sa ating talakayan ngayon. Sa paanong paraan kaya, Ma'am Ann? Sa pamamagitan ng pagsagot ng ating katanungan sa comment box. Ang ating tanong, mahalaga ba ang social media etiquette ngayon? Isulat ang oo o hindi sa comment section below kasama ng iyong first name, grade and section at pangalan ng inyong eskwelahan. Sir Calvin, talagang naniniwala ako na may paninindigan ang mga mag-aaral na Fernandino at sadyang masunurin, magagaling at handang makilahok sa ating talakayan ngayon. Tama, Ma'am Ann. Kaya manatiling nakatutok at sa pagbabalik ng Fernandino Plus ay atin naumpisahan ang ating talakayan. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Patuloy rin ang laban natin sa COVID-19. And together, we can beat the solusyon. B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay. Iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. B-I-D-A. Beat the solusyon sa COVID-19. Dumaranas ang ating mga kababayan at karehiyon sa sanlaksang hirap sa kasalukuyan, dulot ng COVID-19. Iniinda ng buong sambayanan ng pandemya. Ang bawat isa'y saklot ng pangamba. At isa sa pangamba, lalo na ng mga magulang, ay ang edukasyon ng kanilang mga anak. Dahil sa panganib ng nakamamatay na sakit na COVID-19, ang nakasanayang face-to-face learning ay hindi na muna maaari. Ngunit walang may gustong mahinto sa pag-aaral ng kabataan. Kasama niyo ang CLTV sa hangaring maipagpatuloy ang edukasyon ng kabataan kahit na may pandemya. Salamat sa Provincial Government ng Pampanga, DepEd Division of Schools of Pampanga, Division of Schools of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at ang inyong estasyon, CLTV 36. Hindi na kailangan pumunta ang mag-aaral sa eskwelahan. Ang eskwelahan na ang pupunta sa inyong tahanan. Sa pamamagitan ng CLTV 36, Telescope, mapapanood mula Lunes hanggang Linggo, umaga hanggang gabi, mula kinder hanggang sekundarya. Kasama niyo kami. Hindi tayo magpapagapi sa pandemya. Hindi kailangang tumigil sa paghubog ng ating mga kabataan
pagkat sila ang pag-asa ng ating bayan. Fernandino Teens! Tuloy-tuloy tayo sa pag-aaral dito sa Telescola Fernandino Senior High Life. Huwag magpapahuli sa mga lessons hatid sa inyo ng DepEd School Division of the City of San Fernando, Pampanga at ng City Government of San Fernando, Pampanga. Attend your classes tuwing Biyernes mula 1 p.m. hanggang 2 p.m. simula August 28. Dito lang yan sa CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Nagbabalik ang Fernandino Plus Episode 3 na may paksang Social Media Etiquette. Ituloy na natin ang ating talakayan. Sir Calvin? Yes, ma'am. Sa unang bahagi, nilahad ng ating mga kasamang punong guro ang mga pamantayan na ating inaasahan sa ating mga mag-aaral. Pagkatapos ng episode na ito, maaari ba natin itong balikan, ma'am? Una, naipamamalas ng mga mag-aaral ang pag-unawa sa kahalagahan ng social media etiquette. Pangalawa, naisasabuhay ang mga angkop na pamantayan sa virtual community. Pangatlo, naisasagawa ng mga mag-aaral ang wastong paggamit ng social media. Handang-handa na ang ating mga mag-aaral, no, ma'am? Yes, Sir Calvin. They are all set and ready for this episode. Amy Meredith Poehler, an American actress, comedian, writer, producer, and director, once said, "Great people do things before they're ready." Hindi hadlang sa karamihan ay natatakot at nangangamba bunga ng COVID-19 pandemic. Pero kailangan nating isipin na magagawa ko ito, kaya ko to. Sabi nga nila, we need to get out of our comfort zone. Ang tunay na kahulugan ng buhay ay handa sa anumang mga panganib at pagsubok. Kaya huwag nang matakot at mangamba dahil ang bawat eskwelahan ay handa na upang tulungan kayo sa anumang kailangan ninyo. Tama ka dyan, sir. Hindi magiging hadlang ang pandemyang kinaharap natin ngayon sa mga mag-aaral na nais matuto ng mga lifelong learning skills na magsisilbing tulay upang makamit ang kanilang hadikain. Sir Calvin and Ma'am Claire, take it away. Ma'am Claire, ano nga ba ang social media? Sigurado ako, ma'am, meron po kayo niyan. Tanungin din natin ang ating mga viewers, ma'am, kung ano ang social media. Comment na, one word or phrase can do. Maraming salamat sa mga sumagot sa comment section below. Tama kayo. Alam mo sir, hindi na bago sa atin ang social media. Pero para mas maintindihan natin, narito ang definisyon ng social media. Social media is composed of websites and applications found on the internet that enable users to create and share content and build virtual network and communities. Kung susumahin natin ang ibig sabihin ng social media, maaari natin itong gawin sa dalawang salita. Ito ay virtual community, kung saan nagkakaroon ng koneksyon ang bawat isa sa buong mundo nang hindi kailangan ang face-to-face. Paano naman po kaya ito lumago o sumikat, Ma'am Claire? Sa artikulo ni Esteban Ortiz Espeña na may pamagat na The Rise of Social Media, nagsimula ito noong early year 2000, kung saan ang pinaka-popular na website noon ay ang MySpace. Hanggang sa paunti-unti ay nabuo na ang ibang mga websites na hanggang ngayon ay sikat na sikat sa atin. Kung noon ay iilan lamang ang may access sa social media, ngayon, kahit anuman ang antas ng iyong buhay, madali nang i-access ang mga social media gamit ang internet. Ayon sa We Are Social and Hootsuite, mayroong 3.96 bilyong tao ang gumagamit ng social media sa buong mundo, kung saan ang annual growth ay nasa 10.5%.
Sa tingin ko, ma'am, kasama po kayo sa 3.96 billion na active social media user naman. Yes, sir. Napakarami po pala, ma'am, ang gumagamit ng social media ngayon. Bakit po kaya, ma'am? Kung titingnan natin ang datos, nagkaroon ng increase sa percentage ng paggamit ng social media ang taong may edad na 16 to 64 years old. Isa sa mga dahilan ay ang pagdami ng mga gadgets na ginagamit sa pag-access ng social media tulad ng mga nauna. Smartphone or mobile phone, laptop computer, PC or desktop computer, tablet device, at smart TV. Ikaw, ma'am, ano pong gamit niyong device para ma-access ang social media platform? Maiilan ang aking mga ginagamit na devices, sir. I have my smartphone, laptop, and tablet sa bahay. How about you, sir? Ako naman, ma'am, smartphone, PC or desktop computer, and smart TV po para ma-access ang social media na to. Sa tulong ng mga nabanggit na gadgets, talaga namang maraming maaaring gawin sa social media. Ilan sa mga ito ay panonood ng mga videos tulad ng TikTok at mga social media influencers. Maaari din natin makausap ang ating mga kaibigan at mahal sa buhay gamit ang Messenger. Mapa-call man yan o video chat. Maaari din nating pakinggan ang ating mga paboritong musika. At syempre, mga online sellers. Benta dito, benta doon, na may kasama pang pamain po. Lubos na nakakatulong ang mga platforms na ito sa panahon ngayong new normal. May tanong ako, Ma'am Claire. Saan niyo po madalas ginagamit ang social media? Madalas ginagamit ko ang social media, sir, sa pakikipag-ugnayan sa aking mga kaibigan at sa aking mga mahal sa buhay, lalong-lalo na yung mga nasa abroad. Naging malaki din ang bahagi ng social media para ipagpatuloy ang komunikasyon sa mga kapamilya at kaibigan na ipagpatuloy ang pag-aaral at trabaho kahit nasa bahay lang. Naging madali rin ang pamimili dahil hindi na kailangan lumabas pa sa gitna ng pandemya. Social media is still, after all, a means of connecting with to those we care and made our life easy amidst the COVID-19. Ano-ano nga ba ang mga karaniwang social media platforms ngayon, ma'am? Marami na ang mga social media platforms ngayon, sir. Narito ang ilan sa mga popular ngayon. Una, ang Instagram, kung saan maaaring mag-post ng picture at selfie-style video. Ikalawa ay ang YouTube. Dito ay nakakapagbahagi ng content ang iba't ibang tao na tinatawag din nating YouTubers. Ikatlo, ang Facebook. Sigurado ako, sir, na may Facebook ka rin. Yes, Ito ay po. parang virtual community na kung saan malayang na ipapahayag ang sariling opinyon. Maaari din na magkaroon ng komunikasyon sa mga tao kahit sila ay nasa malayong lugar. Sumunod naman ang Twitter, Snapchat, Pinterest, at ang patok na patok ngayon sa ating mga millennial na TikTok. Dahil sa mga ito, mas naging madali ang pakikipag-ugnayan sa ating mahal sa buhay kahit na sila ay nasa malayo. Alam mo, sir, naaalala ko pa nga nung wala pang social media, kapag gumagawa ng sulat ang aking tita para sa tito ko na nasa ibang bansa, tinatawag niya kami at kasama kaming nagvo-voice record na ipapadala kasabay ng sulat. Pero ngayon, isang pindot lamang sa cellphone ay makakausap mo na ang iyong mahal sa buhay. Oo nga, ma'am, no? Napakahalaga ng role po ng social media natin ngayon. Ano naman po ang etiquette and netiquette? Etiquette is merely a set of guidelines for politeness and good manners. Netiquette, on the other hand, is a term describing how to interact clearly
and respectfully with others in an online environment. Ang etiquette at netiquette ay parehong pamantayan ng tamang asal, mapa-face-to-face o sa virtual community. Oo nga ma'am, di ba meron tayong 4 core values sa DepEd, makatao, makadiyos, makakalikasan at makabansa. So kahit po gumagamit tayo ng mga social media, face-to-face man yan o hindi, kailangan pa rin po nating maging makatao sa lahat ng oras. Ano-ano kaya ang makahalagahan ng social media etiquette na ito, ma'am? Alam mo sir, ang kahalagahan ng social media etiquette ay maaaring ibahagi sa acronym na VALUE. Social media etiquette values oneself and others. Dahil dito, ay papakita natin ang respeto, hindi lamang sa sarili, pati na rin sa iyong kapwa. Social media etiquette accounts one's mental, moral, emotional, and social aspect. Ang yapak na tao na gumagamit sa social media o tinatawag nating social media footprints na sumusunod sa mga pamantayan ay ipinapakita nito ang kanyang estado pagdating sa mental, moral, emosyonal, at social. Social media etiquette leads to golden rule. Sa paggamit ng social media, kailangan laging isaisip na huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin sa iyo. Social media etiquette upholds morally upright and socially responsible citizen. Dahil dito, naipapakita natin na tayo ay responsable sa ating mga sariling aksyon. At ang panghuli, social media etiquette empowers self-worth. Naipapakita nito ang ating pagpapahalaga sa ating sarili. Agree ako dyan, Ma'am Claire. Ang social media etiquette ay nagpapatunay kung gaano mo nabibigyan ng halaga ang iyong sarili. Hindi lang ang iyong sarili, pati na rin ang iyong kapwa-tao. Ipagpapatuloy natin ang ating talakayan sa pagbabalik ng Fernandino Plus. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Fernandino Kids! Handa na ba kayong matutong muli? Tuloy-tuloy ang ating lessons dito sa ating Fernandino Kids TV. Hatid sa inyo ng DepEd Schools Division of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, at CLTV 36. Sabay-sabay tayong matuto mula Lunes hanggang Biyernes simula August 24. Samahan si teacher dito sa Teleskwela. Kits mga chikiting! Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian, nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang bigada, pagbigisin, lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Brigada, eskwela, salin na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na, pagbayanihan na. Ikaw ako, tayong lahat, hawak kamay, sabay-sabay, kapit-bisig, buong bayan. Tara na, kilos na. Tulong-tulong sa pagsulong, hatid na kalidad
sa edukasyon. Sa kabataan, saya at dunong, buong madla sabay na aahon. Panahon na naman ng brigada, magbigsin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa sama-sama. Brigada, eskwela, salib na buong barkada. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, eskwela, kilos na magbayanihan na. Brigada, magbayanihan na. Sabay-sabayhan na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Nagbabalik ang Fernandino Plus Episode 3 na may paksang Social Media Etiquette. Ako si Sir Kelvin Tolentino. Tinalakay kaninang unang bahagi ang mga pamantayan. At sa ikalawang bahagi naman ay ang mga sumusunod. Ano ang social media? Paano ito nagsimula? Mga karaniwang social media platforms. Ano ang kaibahan ng etiquette at netiquette? At mga kahalagahan nito. Para sa pagpapatuloy ng episode na ito, narito ang guro ng Maimpiz Elementary School na si Ma'am Ann at ang kanyang butihing punong guro na si Ma'am Lou. Sa panahon ngayon, kakambal na natin ang mga social media networks na ito. We can't live without them. Pero syempre, wastong paggamit ang kailangan. Minsan nga, habang nanonood ako ng isang programa sa television, sinabi ng isang character na, think before you click. Oo nga naman. Dahil pag na-post mo na sa social media, lalo na sa Facebook, mahirapan ka nang alisin pa ito. Kaya mag-isip muna ng paulit-ulit kung nais mong i-post ang isang bagay. Ma'am Lou, alin sa mga social media platforms ang palaging ginagamit ng iyong mga anak? Magandang katanungan yan, Ma'am Ann. Base sa aking obserbasyon, Facebook at Messenger ang ginagamit nila lalo na sa kanilang pakikipagkomunikasyon sa kanilang mga guro at mga kaklase. Sa paanong paraan mo sila ginagabayan sa paggamit ng mga social media platforms na ito, ma'am? Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng tamang schedule o oras ng paggamit kasama na ang pagdidisiplina sa kanila. At ito ang pag-uusapan natin ngayon, Ma'am Ann. Nakapaloob sa K-12 Basic Education Curriculum ng Department of Education ang Media and Information Literacy upang magabayan ang mga kabataan sa paggamit ng cyber world at ang social accounts. Narito ang mga dapat nating isaalang-alang at dapat nating tandaan sa paggamit ng social media. Una, tandaan na ang social media at ang internet ay isang publikong lugar. Anumang bagay na ipopost natin sa social media at sa internet ay naisa sa publiko. Ang isang post ay maaaring mabasa ng daan-daan nating mga kaibigan. Maaari din itong may share at umabot sa libo-libo o maging milyong-milyong nakakonekta sa internet. Oo nga, ma'am. Minsan nga, may senior ako sa isang Facebook. Wala pang 5 minuto, nakailang likes and share na yung post ko. Ganyan, kabilis. Kaya dapat maging maingat talaga tayo, ma'am, sa lahat ng ating mga pananalita, mga pictures, at maging sa ating expression na ating pinopost. Kaya dapat nating tandaan na maaaring mabasa ang mga ito ng samut-saring uri ng tao, mga kamag-anak, mga kaibigan, maging ang ating mga mahal sa buhay. Tandaan na kung ano ang ating reputasyon sa online, ganun din ang kanilang magiging pagkilala sa atin sa tunay na buhay. Hanggat maaari, iwasan natin ang mag-post ng masyadong pribadong mga topics
masaselang litrato at video at huwag tayong magpo-post ng nakakasakit o nakaka-offend sa ibang tao, lalo na ang patungkol sa kasarian, relihiyon man yon at politika. Tama. Ang ikalawa naman, dapat aware tayo na ang social media ay ang lugar para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Ang social media ay nilikha upang paigtingin ang ating koneksyon sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan at sa pamayanan, at maging sa kabuuan ng lipunan. Ang Facebook, Twitter, Instagram at iba pa ay lugar para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Yes, ma'am, tama ka. Kung sakali man na dumating ang punto na magkasalungat ang ating mga pananaw sa iba't ibang mga bagay, tandaan natin na karapatan ng bawat isa ang magpahayag ng paniniwala at saloobin. Hindi ito masama. Mas mainam nga na nakikipagpuro-puro tayo. Importante lang na manaig ang respeto sa mga pagkakaiba nating ito. Tama. At kung masyado nang mainit ang usapan, bakit hindi mo yayaing mag-milk tea o kaya magkalamansi juice ang iyong kaibigan at pag-usapan ang inyong mga punto sa tunay na buhay? Hep, hep, hep. Huwag mo na ngayon, ma'am. Tandaan, bawal pa kayong lumabas at baka imbes na sa milk tea shop o kaya sa tindahan ni Aling Nena ay sa barangay kayo mapadala. So makontento na muna kayo sa PM o personal message at DM o direct message. Correct ka, Ma'am Ann. Minsan, dahil sa dala ng emosyon, halimbawa, kung may nakatampuhan kang kaibigan, dagli mo itong ipopost sa iyong Facebook account na isa sa publiko mo ang mga kaganapang nangyayari sa iyo. Dapat alam natin ang salitang control. Alam nating kontrolin ang ating mga emosyon at magnilay-nilay tayo kung narapat ba itong i-post sa ating mga social media. Ang pangatlo naman, ugaliin nating basahin ng buo at maigi ang nilalaman ng article bago tayo magkomento o mag-share. Minsan, masyado na tayong nasanay sa mga instant. Instant noodles, instant coffee, instant lahat. Minsan nga pati yung love life gusto natin instant na rin. Yung isang kakilala ko na gustong-gusto nila na sila na kaagad. Dapat kilalanin muna natin sila. Di ba mga ate at kuya? Ganyan din sa online. Minsan, pati sa mga bagay na nakikita natin online, gusto na rin natin na madalian at mabilisan. Kung kaya maraming beses napapaso tayo, dala ng pag-react sa headline lamang. Ano ang dapat gawin, ma'am, upang maiwasan ang mga ganitong pagkakataon? Dapat kilatisin muna ng maayos ang impormasyon na i-share natin. Pati na rin ang kachat natin, baka binobola lang tayo ng mga yan. Minsan nga, ma'am, may mga pagkakataon na dahil excited kang i-post ang isang bagay o kaya article, kaya hindi mo na ito binasa, post agad. Pag na-i-post na, doon mo palang may isip o sasabihin na, ay, bakit ko yun pinost? Kaya tandaan natin na importante ang pagbabasa at pag-unawa ng lubusan sa mga bagay na nakikita natin sa internet. Mga ate at mga kuya, tandaan natin na hindi lahat ng nakikita sa internet ay totoo. Isa pang dapat natin tandaan, iwasang mag-share ng hindi beripikadong mga articles. Tandaan natin, may iba pang mga websites na ang tanging pakay lamang ay manlinlang at magpakalat ng hindi totoong mga impormasyon. Iwasan natin ang mga ito. Maaaring sa pag-share natin ng maling impormasyon ay makasakit tayo ng ibang tao na maging dahilan ng panik o di kaya maging sanhi ng kaguluhan sa ating lipunan. O sa madaling salita, huwag magpakalat ng fake news. Kaya kayo, ano pa sa palagay ninyo mga kids ang iba pang wasto o tamang paggamit ng social media? I-komento lamang ito sa chat box ang iyong mga kasagutan. Ang ikalima naman, dapat pa natin tandaan ay ang pagiging responsable sa lahat ng oras. Kailangan pa bang i-memorize yan, Ma'am Lu? Kailangan natin i-memorize ang mga ito ng paulit-ulit
Dahil kailangan nating maging responsable sa paggamit ng social media at ang tanging solusyon upang maibalik natin ang kaayusan at katiwasayan sa online. Ang pagiging responsable sa paggamit ng Facebook ay nag-uugat sa dalawang bagay lamang. Ito ang katotohanan at paggalang. Siguro po, ma'am, kung ang bawat isa sa atin ay responsable sa ating pag-aasal sa social media, maiiwasan natin ang bangayan, hindi pagkakaunawaan, siraan at pagkakawatak-watak. Kinakailangan din na gamitin natin ang social media ng tama. Gamitin natin ito upang linangin ang ating pakikipagkapwa-tao. Gamitin natin ito upang tayo ay matuto. Gamitin natin ang Facebook, Twitter at Instagram upang mas mapabuti ang ating pamumuhay. Karagdagan pa dito, kailangan maging maingat sa paggamit ng mga social media sites dahil kung hindi, maraming makukuhang impormasyon mula sa iyong profile, mga pictures, status update. Ito yung mga maikling message para sa lahat ng nasa friends list mo at mga comment. Ito naman yung mga sagot sa mga messages ng iba. Halimbawa, pwedeng malaman kung saan ka nakatira, kung kailan ka nasa bahay, at kung saan ka nagtatrabaho o kaya ay nag-aaral. Kapag nabasa ng magnanakaw ang iyong address at post gaya ng babakasyon kami bukas, alam na niya kung saan at kailan siya manloloob. At upang maiwasan ang mga ganitong pangyayari, ano ang maaaring gawin, Ma'am Lu? Maging pamilyar sa mga privacy setting ng iyong social network at gamitin iyon. Ipa-access lamang ang iyong mga status update at picture sa mga taong kilala mo at pinagkakatiwalaan. Correct, ma'am. Dapat pa rin nating isalang-alang ang ating kaligtasan pagdating sa wastong paggamit ng social media. Ipagpapatuloy natin ang ating komprehensibong talakayan sa pagbabalik ng Fernandino Plus at sasagutin din natin ang mga katanungan na ibigay sa chat box. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Sa Severa Bacolor, matatagpuan ang kumpletong pamumuhay na iyong hinahanap. Isang tahanan na magbibigay daan sa pinaka-convenienteng paraan ng pamumuhay sa new normal. Ano man ang mangyari, subukin man ang panahon at pagkakataon. Dito sa komunidad ng bagong Severa Bacolor, nananatili ang kapanatagan ng pamumuhay. Sa mababang presyo at flexible loan terms, may tahanan kang maaaring tirahan anumang oras. Ano man ang mangyari, tuloy ang katuparan ng pangarap. The new Severa Bacolor by Westchester Realty Corporation. Attention Fernandino teens! Ready na ang inyong mga lessons na ihahatid ng DepEd Schools Division Office of the City of San Fernando, Pampanga, City Government of San Fernando, Pampanga, Pampanga High School, at CLTV 36. Ready na ba kayong makinig kila Sir at Ma'am? Fernandino Teens TV, Monday to Friday, 11 a.m. to 12 noon. Special TV, every Monday and Wednesday, 1 p.m. to 2 p.m. Fernandino Plus, every Tuesday, 1 p.m. to 2 p.m. and every Thursday, 1 p.m. to 2 p.m. Umattend ng inyong teleskwela classes dito lamang sa CLTV 36. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Nagbabalik ang Fernandino Plus Episode 3 na may paksang Social Media Etiquette. Ako si Ma'am Ann Del Rosario. Tinalakay sa pangatlong bahagi ang mga tamang paggamit ng social media. Maaari ba natin itong balikan, Ma'am Ann?
Oo naman, sir. Una, tandaan na ang social media at ang internet ay isang publikong lugar. Kaya't iba yung pag-iingat ang kailangan sa pagpo-post sa mga social media sites at pagiging mapanagutan sa mga posibleng kahihitna nito. Sa tingin ninyo, ang ipopost ay magiging trending at maging sanhi ng hidwaan, maaaring iwasan nilang itong i-post o i-share sa publiko. Tama yan, Ma'am Ann. At ang pangalawa naman, ang social media ay lugar para sa pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Kaya dapat na maging maayos at positibo sa paraan ng pakikipagkomunikasyon sa paggamit ng iba't ibang social media platforms. Dahil ang layunin ng social media ay lumikha ng koneksyon sa bawat isa. Positibong komunikasyon nga ang tamang gawin sa virtual community, Ma'am Lu. Pangatlo, ugaliing basahin ng buo at maigi ang nilalaman ng article bago magkomento o mag-share. Maraming pagkakataon na ang ating mga binabasa ay hindi buo at madalas ay hindi natin tinatapos ang mga ito. Kaya nagkakaroon ng maling interpretasyon. Dahil dito, nagsimula ang hindi pagkakaunawaan ng may akda at ng mga nagbabasa. Tama. Read before react. Pang-apat, iwasang mag-share beripikadong mga article o memes. Hindi natin may kakailan na maraming babasahin o memes sa social media, mapa Facebook man yan, Instagram o Twitter. Ngunit kailangang tandaan na suriin ng maigi ang mga ito, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Maraming kumakalat na fake news. O kung minsan nababasa o naririnig natin ang mga salitang, "It's a prank." Maging mapanuri at huwag madaling maniwala sa mga ito. Hanapin ang mga official posts o mga nagmula sa reliable source. Halimbawa, sa COVID-related news, pumunta lamang sa official website ng Department of Health. Kung mayroon namang anunsyo na galing sa lokal na pamahalaan o barangay, pumunta lamang sa official Facebook page nito at tignan kung sino ang mga nagpo-post. Maaari ang mga barangay or local officials. Pangalima, pagiging responsable sa lahat ng oras. Palaging isa-isip ang nararamdaman ng mga taong makakabasa ng iyong post. Kinakailangang maging responsable at maingat sa anumang nais mong i-post upang sa ganoon ay maiwasan ang hindi pagkakaintindihan dahil lamang sa isang post. Kailangang panindigan kung anumang na-share sa piling social media platform. Naway maisabuhay ng ating mga mag-aaral ang mga angkop na pamantayan sa virtual community at maisagawa ang mga wastong paggamit ng social media. Sir Calvin, hindi ba may katanungan tayo na ating sasagutin? Handa ka na ba, sir? Yes, ma'am. Handa na rin ba ang ating mga punong guro? Ma'am Claire at Ma'am Lou? Yes, sir. Handang-handa na. Ika nga ng ating kagawaran, handang isip, handa bukas. Para sa unang katanungan, Ma'am Claire, tama po ba na gamitin ng mga kabataan ang social media bilang pamamaraan ng pagpapahayag ng kanilang saloobin? Wala namang problema, Ma'am Ann, kung ang gagamitin natin ay social media sa pagpapahayag ng opinyon. Ngunit dapat nating tandaan na kung ano man ang ating sasabihin o gagawin sa internet ay kailangan munang pag-isipan. Dahil burahin man natin ito, ay nakatatak na ito sa ating social media footprints. Kaya kailangan pa rin nating maging responsable at maingat sa paggamit nito. Hindi natin may kakailang lawak ng papel na ginagampanan ng social media. At ayon sa datos na naibigay kanina, halos mga kabataan ang mga gumagamit nito. Hindi natin maiiwasan na mayroong posibilidad na hindi magkaunawaan dahil sa pagpapahayag ng emosyon at saloobin. Dahil pagdating dito, tayo ay may sari-sariling pananaw. Dito pumapasok ang pagbabash at konektado na rin ang cyberbullying. Ma'am Lou, paano po natin maiiwasan o bigyang paalala ang ating mga mag-aaral kung ano ang magiging implikasyon nito? Kailangan natin, Sir Kevin, ang mapanuri at matalinong pagpapasya bago tayo mag-post ng anumang impormasyon, maging sensitibo tayo sa damdamin ng iba.
maging bukas sa reaksyon ng iba at huwag pumatol sa mga basher. Ika nga nila, think before you click. Ang maaaring maging implikasyon nito ay pwedeng magdulot ng masamang epekto sa taong nabubuli. Una, nawawalan ito ng gana sa pag-aaral at pakikisalamuha niya sa ibang tao. Pangalawa, maaaring gawin din niya ang pagbubuli sa iba. At higit sa lahat, bumababa ang self-esteem ng isang tao na maaaring maging sanhi ng depresyon na pwedeng humantong sa suicide. May mga batas na dapat alalahanin patungkol sa bullying at ito ay ang mga sumusunod. House Bill 5718 o ang tinatawag na Anti-Cyberbullying Act as of 2015 at ang Republic Act 10627 o kilala bilang Anti-Bullying Act at nakapaloob din ito sa DepEd Order No. 40 Series 2012 o kilala bilang Child Protection Policy. Makakatulong din ang tamang paggabay ng mga magulang sa kanilang mga anak sa wastong paggamit ng social media sa kanilang mga tahanan. Tama ka dyan, Ma'am Lu. Higit na magiging maganda ang samahan o koneksyon, mapa-online man yan o face-to-face, kung iniisip natin at rinerespeto ang pananaw at damdamin ng bawat isa. Adapin ding matuwa king Kapampangan, potang milyari na, pwedeng ibalik po. Totoo ka, sir. Napakahalaga ng papel na ginagampanan ng social media. Ako nga, sir, ginagamit ko to sa pakikipag-ugnayan, lalong-lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Kailangan nating sumunod sa IATF na iwasan muna ang face-to-face interaction. Kaya naman tayo ay laging nakatutok sa social media at gawin ang mga dapat tapusin gamit ang online platforms. Subalit, kailangan din nating maglaan ng ilang minuto upang magpahinga. Kailangan din nating ibalanse ang ating mga nararamdaman. Hindi ba kapag gumagawa ng desisyon, dapat hindi tayo sobrang masaya at sobrang malungkot dahil ito ay labis na nakakaapekto kapag gumagamit ng social media. Yes, sir. Minsan, sa sobrang inis, nakakapagmura at masama talaga ang naipopost mo sa social media. Naway nakatulong ito sa ating mga kabataang Fernandino, ang Fernandinong may mabuting pagpapasya at kilos tungo sa kabutihang panlahat. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay dito sa programang Fernandino Plus. Ito po muli si Ma'am Claire Yumul, punong guro ng Information and Communication Technology High School. Nais rin po namin pasalamatan ang ating naging katuwang sa programang ito, ang CLTV 36 at sa buong sangay ng Division of City of San Fernando sa pangunguna ng aming Schools Division Superintendent, Madam Imelda P. Macaspa. Muli, ang inyo pong lingkod, Ma'am Lourdes Eusebio, punong guro ng May Peace Elementary School, isang makabuluhan at mapagpalang hapon po sa inyong lahat. Naway, marami kayong natutunan sa episode na ito, mga mahal naming mag-aaral. Hanggang sa muli, ang inyong tagapayo sa May Peace Elementary School, Ma'am Ann Del Rosario. Magsama-sama muli tayo sa episode 4 ng Fernandino Plus sa darating na Huwebes. Sir Kelvin Tolentino po, guro sa Information and Communication Technology High School.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng City Government of San Fernando, DepEd Division of Schools of San Fernando, at CLTV 36. Dispongaldo, Balen.